nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan ng Espiritu. Nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating lahat. Kung ano man pong oras as you watch this program, ito po si Pastor Ram Gamboa ng Calvary Chapel, Baguio City. At sa ngayon po ay nandito ako sa Las Vegas satellite studio. At kahit pa paano po ay we can still continue itong ating programang The Bible Cafe. Welcome po sa ating program. Ito po ang live na episode ng The Bible Cafe. At again, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga hindi lang waiting, anticipating for this new fresh week ang ating pong mga episodes. Salamat po sa inyong mga prayers. At alam natin na you are starting to understand, to learn about this program. And as we always encourage you to please share ito sa inyong mga Facebook accounts. At nang ito'y makabot sa maraming mga ka-Pilipino po natin. Actually this morning or yesterday, dito po sa Las Vegas, I was given a beautiful opportunity to share the gospel. At sa dalawang services po ay we announce and encourage people na manood sa Bible Cafe at to those who are not Filipinos na ipasa sa mga Filipino friends nila and everything. Kaya kami po ay naniniwala na ito'y pasimula lang. Ang ebanghelyo ay makarating sa lahat ng ating mga ka-Pilipino sa iba't ibang sulok ng daigdig. Alam natin, tayo po ay sort of parang na diaspora na tayo po ay nandun sa iba't ibang sulok ng daigdig, tayo mga Pilipino. Yet, kailangan nating abutin din sila sa pamamagitan ng mga ganitong program na para hindi mapariwara ang kanila pong spiritual life. Yan, salamat po. Nawa ay bless tayo ni Yahweh sa buong episode na maging productive at fruitful ang ating magiging mga pag-uusapan. Yet, we always invite you to send us your questions or topics that you want us to talk about. At nawa ay you will do that for this very episode. At nang tayo maging maraming mapapag-usapan, many things, variety, at maging healthy. At again, salamat po. At sa aking mga kapatid sa Baguio Studio, ano na pong oras ba dyan? Brother Fernan, Brother Dennis? Ang oras, Pastor, ay oras na ng Bible Cafe. Ayan po. Alright. Pero ang oras talaga rito ay 8:16, Pastor. Yes. Ayan. At sige po, at ako rin po si Brother Fernan ng God's Church Calvary Chapel, Baguio. At ang programa pong ito ay hatid po sa inyo ng Leader News Philippines. In cooperation po ng God's Church Calvary Chapel, Baguio City. At gusto kong batiin unang-una ang aking may bahay ng kanina pa nangungulit. At ngayon ay live na tayo. At sa mga other viewers, yan ay pwede na po kayong mag-send ng iyong mga katanungan. At gaya ng sabi ni Pastor, para meron po tayong mapag-usapan. At habang kayo po ay nagkakape dyan or ano man ang ginagawa nyo sa mga kasalukuyang oras na to, ay tutok lang po. At marami po tayong malalaman po tungkol sa instruction ng ating Panginoon. At ang ating pong Proverbs ay prepare na po ninyo. Kung meron po kayong mga Bible po dyan ay sa chapter 4
verses 20 to 27 po mamaya-maya. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat, sa lahat po ng viewing sa gabing ito. Gabi po dito sa may Pilipinas at umaga naman po dyan sa some part of US of A. Ito nga po pala si Brother Dennis at I hope na magkaroon po tayo ng magandang talakayan or usapan sa gabing ito. But before we start ay mga pagbati po goes out to the Calvary Chapel families and individuals po. Hello, happy viewing po sa inyong lahat. Also kay Papa Danny, Mama Aida dyan sa New Lukban, and also kay Gladys May and kay Denise Angelique, and sa lahat po ng naabot ng live na program na ito ng Bible Cafe. And you may continue to like the Leader News Philippines na page and continue also to subscribe nang sa gayon po ay every time na we go live ay mabibigyan po kayo ng notification. Maraming salamat po, and we hope na samahan po tayo ni Yahweh sa gabing ito. Okay, so umpisan na po natin sa pagbabasa ng Proverbs for the night. At mag-start po tayo sa verse 20 po. Sabi po niya rito, "My son, give attention to my word. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Put away from you a deceitful mouth, and put perverse lips far from you. Let your eyes look straight ahead, and your eyelids look right before you. Ponder the path of your feet, and let all your ways be established. Do not turn to the right or to the left. Remove your foot from evil." Yan po, Pastor, ang Proverbs na ating pong tatalakayan ngayon. Alright, salamat po, Brother Fernan. At napakaganda ng conclusion nitong Proverbs chapter 4, no? Beginning verse 20 nga. Ang sabi po niya ay, "My son, give attention to my words. Incline your ear to my saying. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart. For they are like to those who find them, and health to all their flesh. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Put away from you a deceitful mouth, and put perverse lips far from you. And let your eyes look straight ahead, and your eyelids look right before you." So far, ang segment pong ito, ang advice ni King Solomon as Yahweh used him as his vessel to convey sa atin ang mga instructions niya, ay not to forget to focus sa kanyang mga instructions. Ang tao kasi ay many do not have problem in listening to instructions. Many also have no problem starting to apply ang instructions. Now, the problem is, along the way, ang tao, pwede niyang ibaliwala, or pwede niyang all of a sudden i-let go at will pursue another way. Kaya ito pong mga lines na ating pong binasa, one way na Solomon, even Yahweh, reminding us to continue focus on the instructions we are already engaged. Kung ito po ay pwede nating i-apply sa ating mga fellow Christians, sa mga mananampalataya, na alam natin sa panahon pong ito, sa panahon natin ngayon,
naglipa na po ang mga iba't ibang doctrines, pero ang nanonotice ko personally ay a doctrine that's stopping people in their what you call this sanctification life. Parang they have started, yes, they have started sometime sa kanilang buhay to be enrolled, to be part ng Christianity. But along the way, there is a doctrine that came and says, you don't need to do that. You don't need to continue learning the Torah, the instructions of Yahweh, because His Son died for you, and everything is in there as long as you pray the prayer of acceptance. All of a sudden, ang mga Christians, makikita natin ang mga Kristiyano ngayon are not so involved when it comes to reaching the whole world with the gospel of Christ. So ito na po, parang now they're starting to ang tawag dito, yung nagana sila, humihiwalay na sila sa instructions na at first they were into it. Pero ngayon ay nag-iiba na yung kanilang landas. As in, meron silang panibagong direction na gustong puntahan. Ang sabi po niya sa 26, ponder the path of your feet and let all your ways be established. Kumbaga, kung ano na yung nako-cover ng ating grounds, be established doon. Ngayon, ang mga Christians, nandun sila, whatever they were doing, pero they do not really understand kung ano hindi sila na-establish kung nasaan na yung kanilang Christian walk. Kaya ang kinalabasan ng mga Kristiyano ngayon, naging nominal Christian, mga nominal believer. Kumbaga, nandun lang sila. Pag Sunday, did I read, have I read the saying, kailan ba yun? I think this morning, last night, na may isang statement from Korean believers na nandoon, they were in the Philippines, noticing ang mga Filipino Christians, ang kanilang statement. This is coming from just a group, hindi naman po sa buong Korea. Okay? Some Korean believers, they've noticed sa Philippines na you go every Sunday sa church, but there is no change. Ibig sabihin nila, walang transformation na nangyayari sa mga tao. No offense po sa mga Filipinos, but this is just one observation by one Korean believer group. Hindi naman, again, I will say na hindi na representing the entire South Korea. Hindi po. Yun lang po yung observation. I'm sure hindi lang sa Philippines, hindi sa many other parts of the world. If people will stop paying attention, yung focus sa instructions, I really believe this will happen to all of us. Kaya ito yung segment reminding us to focus, to stay in what you already started. Ayun. Sa 27, ang sabi po niya, do not turn to the right or to the left. Remove your foot from evil. So, clear po ang sinasabi ni King Solomon dito. Whatever we have started, or listening to the instructions, never let go. May mga doctrines that will come to the left, to the right, that will try to pull us to the right, to the left. Wait a minute. Pay attention sa instruction ng ating Panginoon. Panginoong Yahweh, even from the Old Testament, hindi po siya nagbabago. The reason why He gave us all 66 books, to make sure complete yung instruction natin, more especially sa ating pong sanctification stage ng ating kaligtasan. Well, the next thing we know, yes, we have started. Naka-halfway tayo, but if you go to the right, mapapariwara ka dyan. You go to the left, mapapariwara ka. So, we have to continue in this journey
until the day we stand before Yahweh face to face. Yan po ang ating pwedeng mai-present sa ating po mga viewers regarding po dito sa ating Proverbs of the Day. Salamat po. Ayan. Salamat po, Pastor Ram, for the exhortation po dito sa Book of Proverbs. Pero just a quick question po dito sa kinover po ninyo, Pastor, is dito sa may 20. My son, give attention to my words, incline your ear to my sayings, and do not let them depart from your eyes. But I have a question, Pastor. In the busyness po ng mundo na ginagalawan natin, ibig sabihin po ba na kung hindi po tayo magbasa ng salita ng Diyos ay hindi po tayo mapepenetrate ng pangungusap ng Panginoon, or may mga ibang paraan po na nangungusap ang Panginoon aside from reading the Bible po? There are many ways ang Panginoon will how He communicates ang kanyang instructions. Yes. Reading the Bible is one, but when you read the Bible, concentrated ito. And yet when you look around, that's also Yahweh. Yahweh can communicate sa ating different situations. Even when you wash your plates, if you just think about Yahweh, you will even see kung ano yung mga mensahe that you see in every activity mo sa buhay na ito. Yahweh is there. But when you read the Bible na, concentrated na ito. Actually, it confirms everything that you perceive what Yahweh is trying to communicate sa atin if we are just looking at sa mga different situations or activities surrounding us. Yun ang ating Panginoong Yahweh. Kaya kung paano ka, zero chance para malaman mo ang instructions ni Yahweh. Paano kung bulag ka tapos bingi ka pa. Yes. So imagine even in that kind of situation, Yahweh can still communicate His gospel to a person who is blind and who is deaf. Ganun po ang ating Panginoon Yahweh. So in many ways, as the scriptures tell us or telling us na Yahweh revealed Himself in 3 different ways. One is ni-reveal niya through His creation. Two is ni-reveal niya sarili niya through our Adonai Yeshua, even Jesus. Thirdly, He revealed Himself sa Kanyang salita. So, ganun ang ating Panginoong Yahweh. He can communicate His instruction in many different ways. Yun. Okay, salamat po, Pastor. At bago tayo magbigay ng additional questions, ay gusto rin naming batiin ang mga naka-online na po ngayon. Nandyan po si Harold Olais. Hello, Harold. At si Jed Gamboa. Ayan. At kasama dyan si Charles Teo Villamil. Ayan, sila pong nag-assist sa atin sa technical side dito po sa programang Bible Cafe. At included... Junior siya? Oo. At ganun din kay Sister Lita at Brother Moises Delerio. Good evening po sa inyo dyan. At idagdag din natin si Kimberly Noblesa. Ayan. Brother Dennis, ano ba yung nasa listahan mo dyan? Ayan po, nakikita ko po dito, viewing po si Sister Unbiso and also kay Sister Malu Vergara. Ayan po, hi, hello po, Auntie Malu dyan sa Sacramento, US of A. And also, marami pa po dito. Kay Eileen Joyce Solis. Ayan, at kay Danny Valdez Olais at kay Bot Gamboa. Ito po yung sabi ni Bot Gamboa. Good morning to all. Happy Monday. Ayan. Thankful to be enlightened again with the Word of God. May God continue to bless Bible Cafe. Ayan. Salamat po sa mga encouragement po ninyo. At ito, si Tess Rodrigo is watching. Sa wakas. Nanay Tess, hello. Good evening. Happy Na-access din niya yung cellphone niya. Ayun. Ayan. At sinasabi rito ni Sister Minerva Ang, hello daw po sa inyo. Sabi ni Manili. Kasama ko po siya, nakikinig.
Ayan. At kasama rin natin si Joseph Gonzales Reyes. Ayan. Na nakikinig din siya at nag-view din siya online. Alright. Ganon din kay Vilma Kayaban. Ayan. Oh, Sister Vilma, welcome sa ating Bible Cafe. Ayan. Pastor, meron pong nag-hello po sa inyo. Sabi Ayan. po niya, Alright. hello po Pastor, galing po kay Sister Wilda Diaz. Oh. Ayan. Alright, yes, Sister Wilda, hello po. I also see si Pastor Lito de Guzman watching us from, of course, dyan sa Calvary Chapel, Manila. Sa may San Juan. San Juan. Ayan, Yes. magandang gabi dyan, Pastor Lito. At dito po ay morning na morning. Ito na nga, lalabas na itong araw natin dito sa beautiful place ng Las Vegas, Nevada. Yeah. Andito rin po si si Sister Edeline Yabut Oitas. Good morning. Sabi po, good morning Ayan. po, Pastor. God bless your ministry, ang ating Bible Cafe. Good morning, Sister Edeline. Please say hi kay Pastor Rick as well. Kay Sister Tess Tan is watching dyan sa New York. Sister Tess, please give our regards sa lahat ng ating mga kapatiran dyan sa New York, lalong-lalo na kay Pastora Glo Brown. Please give our regards. At sino pa yung hindi nyo na-greet kanina? Si Sir Phil po, yata ay viewing po. Si Sir Phil Sir de la Rosa. Phil. Binati po siya ni Oh, Jed wow. dito po. Ayan. Yes, Sir, At, Sir Phil, welcome sa ating Bible Cafe. Opo. Send us your questions, Yes. Sir Phil. At we wanna hear some question from you. Ayan. Okay. Ayan. Topic na gusto mong pag-usapan. Alright. Ayan. Salamat Sir po, Phil. salamat. Yan, we are waiting for your questions at bago natin i-greet yung iba nating Opo. mga viewers ay Pastor, dito po sa verse 22 po. Sabi po niya, for they are life to those who find them and health to all their flesh. So dito nakikita natin na ang Proverbs ay hindi lang po sa spiritual, kinokorek tayo, ginagayad tayo, Yes. kundi ganun din sa physical natin. Wow. So, Absolutely. ano po yung mga bagay-bagay na masasabi natin, Pastor, na very important, lalo na po ngayon, sa mapanahon natin ngayon, na ang kinakain natin ay saturated po yan ng mga chemicals. Kung minsan, maski yung mga nasa ocean natin, alam naman natin na maraming mercury dyan. Yes. Yung mga na-dispose na galing sa mga nuclear reactor, yung mga spent fuels, mga ganyan po, Pastor. Pakibigyan ng kapalinawagan kung paano natin ingatan at prevention na pwede nating magawa para makaiwas po tayo sa pollution or anumang sakit na dulot ng mga gawa ng tao sa kanilang abuse of the nature. Yes. Yes. Well, ang sinasabi niya dito, Brother Fernan, sa 22, for they are life to those who find them and health to all their flesh. Basically, ang instructions kasi ni Yahweh, as we covered even from previous episodes, ay holistic po siya. Holistic ang instruction. Kaya when you obey instruction, from minor even to major, like we said, na if people will not commit sa mga minor part ng instruction, they will be in the position of questionable. How can they commit and obey yung major parts ng instructions or Torah ni Yahweh? Kaya yung when you obey it all, when you obey it all, it covers your physical, it covers your emotional, it covers your material things, how you handle your financial, and it covers your moral standing before Him. So, holistic po siya. Kaya when you obey, they are actually life to you.
they are actually help to your body. Wala pong magiging missing sa buhay ng tao only if he will consider ang beautiful instructions ni Yahweh. Overall po siya. Ayan ang kagandahan ng Torah. Wala kang isasantabi. Kumbaga, sige, pwede kang mamili. Pwede kang mamili kung halimbawa sa vitamin A to kung hanggang saan ba yung vitamin Z A po. to Z. Kung binibigay sa iyo vitamin A to Z, and then sabi mo, okay, gusto ko ABC lang. Pwede, you take ABC. Hindi ka deficient ng ABC, but why can't you take the whole thing? Because they're all good for you. Ang tao namimili, ito, gusto ko ito ayaw ko to. Ito, ganun ang tao. Pero pay careful attention because actually they're help for us. Yun po ang basically sinasabi ng verse 22, Brother Fernando. Yeah, thank you po, Pastor Ram. Okay, salamat po Pastor Ram at bago namin ibigay yung kasunod na question ay gusto rin nating batiin si Angeline Orsabia. Opo. Ayan. Sa Tarlac po yun. Ayan. Tarlac. At kay Ruel Doms Ulyani. Wow. Yan, Ulyani. Tama bang pagka-pronounce ko na apelyido niya? Ayan. Ayan. Tsaka sabi po ni Jed, Amilik, haha, ayan, binabati ni Jed si Amilik. Hello, Amilik, happy viewing if you are watching right now. Ayan. Dito rin, Pastor, nabanggit nyo kanina while I'm listening, sabi nyo na yung mga Christians are not so involved anymore. Dahil po ba dahil sa mga leaders nila or mga pastors are no longer focused doon sa basic instruction ng ating Panginoon, kundi ito ay ini-incorporate nila yung kung ano-ano yung latest na parang trend. Yes. Like for example, ang trend ng iba ay yung paano ko magpayaman, parang ganon. So hindi na yung kung paano ang ating Panginoon ay namuhay, naghirap at yung mga instruction niya, kundi kung paano magpayaman na ito, gawin mo ito, you claim it. Parang mga ganon, Pastor. Yun ba ang reason bakit hindi yung mga Christians are not so involved anymore? It's coming from many different elements, Brother Fernand. Number one, I remember noon ang mga when I enrolled ang aking mga anak nung nasa kinder, first grade sila sa Dumaguete, ay in-enroll ko sila dito sa PACE. Anong tawag ito? Yung pacing, yung kanilang hindi conventional na school. And dahil ganado pa sila sa kanilang pag-aaral, ay SPED ba yun? SPED. Yung they make their own meron silang goals they make goals. Parang halimbawa for a given school year may meron sila dapat 12 meron given month dapat makaka-accomplish sila ng 12 books. So dahil ganado pa sila sa kanilang pag-aaral, siyempre bago silang sumusulat, they love to use the pencil or the ball pen, di ba? So, instead na 12, they set the goal 14, kaya 16. Kaya ganun na anong tawag dito, na-accelerate yung bata sa mga first 3 years niya. So now, after 3 years, instead na nakaka-12 yan, makikita mo, magiging 10 na lang. Now is sanay na siyang gumamit din tong ballpen. Nagiging 10 na lang, nagiging 8 na lang. Ngayon doon mo daw babantayin yung bata. Doon mo siya babantayan na sandali anak, bakit 12 lang itong sinet mong goal? Hindi, bakit 8 lang ito? Bakit 10 lang? 'Di ba yung average 12? Ayun, doon na ngayon mabibihay ng bata. Kaya sa mga SPED, meron pa silang Accelerated Christian Education po, yung sinasabi ni Pastor Ram, sabi po ni Sir Phil de la Rosa po.
yun. Salamat, Sir Phil, no? Yung accelerated educational, Christian education po. Christian education. Yes po. Ang mangyayari after the third year niya, grade 3, the fourth ay ang bata starting, kung hindi mo siya nababantayan o babantayan, ang mga goals niya less than the average. Okay. So ang point dito, ang tao in general is the same. Papasok sila sa pagiging Christian, and then dahil hindi sila saturated sa whole counsel ng salita ng Diyos, all of a sudden they try to find a way to back off little by little. Pero nung una, talagang ganado sila. Wala silang marinig na Christian song, itinataas yung kanilang mga kamay na, yes, hallelujah! Pero after later on ay, ano kaya yung pwedeng gawin na excuse para I'm not so involved anymore? O yan. Now you're starting to anong tawag dito, to back off or back out. Hindi lang yon, eto pa ngayon ang mga katuruan sa mga pulpits. To serve the Lord, to worship the Lord, to commit to the Lord is basically optional. O talagang ngayon ako, pa-reverse na ako. Kumbaga, I wanna get off from being so involved. Maririnig mo pa sa church or sa pulpit na to do that, it's actually optional pala. So, great! I like this. Hindi na pala ako kailangan ma-involve so much. But what is really the Bible is teaching us? The Bible is teaching us about the urgency of time. Ever since nung nandito ang ating Panginoong Yeshua, He's been telling us that already. Na ang sinabi niya, work until it is daytime. Yes. Because the day will come na there will be no more time to work. Ano po ang sinasabi niya sa atin? Ito na ba? Is this the dark time that we have no more time to work? I don't think so. Why? Because even this program still propagates, still spreads the gospel through this broadcast natin. That means today is still part of the day. Now we should continue to spread the word, but take note that we should consider this time as an urgency of time, because the day will come, we cannot do this anymore. Hindi po optional to serve the Lord or not. We are servants of the living God. If we understand what is to be a servant, we have no option but to serve Him. Yun po yung dapat natin ginagawa tayong mga Kristiyano. Ayun. Ayan po. Thank you. Salamat po, Pastor. At ito, may bumabati po, ano? Ayan. Sabi niya po rito, smiles from Pastor Anthony at Pastor Ruel Edwin. Ayan. At Pastor Edwin, okay. Yan. Nasa Bacolod po yata sila ngayon. Hello po sa inyo, pastors. Pastor Edwin, pagdala mo kami ng mga sugarcane, marami dyan. Ayun. Tubo, i-package mo. Ayan. Also, JV Brave yan is also watching right now. Hello bro, happy viewing. Also kay Sister Gemma Sapetula Bascao. Ayan, hello po Ate Gemma. And also kay Brother Jonathan Bacani dyan po sa may North Carolina. Hello bro, and extend our regards kay Doc Raquel, Sister Raquel Bacani din. Ayun, i-include din natin a friend of Malu dyan sa Japan, si Cora Tamo. Hello. Ayan, salamat sa pag-view mo sa programa pong ito. At ang sabi ni Ruel Uliani, Pastor, sabi niya, yes. Good evening, Pastor Ram. From JCFGM Maine and to all GCFGM family. Mukhang marami ito. Marami sila. Yan. At that's from Pastor Diego.
Okay. Pastor Diego, when will we see you here? At ganun din kay Dabawenyo Macho. Yan, yung kasama po natin last Friday po si Brother Andy. Yan. At yung pinakamalaking katawan niya. ayan. At sige, pag Si Glocho San Jose Bagsiao, si Ate Glo, happy viewing rin po dyan sa may La Trinidad area po. ayan, nasa online din si Tanya at saka si Benedict Adrias. Yun. At at sabi po rito, merong kwan po tayo, viewer tayo sa Bigan, sina Wow. Julie at Brother Tam. Hello. Kumusta po kayo dyan? Kamusta At po kayo thank dyan? you for Welcome. viewing this program. At sige po, marang may question si Brother Manny. Medyo kwan na siya yung first sender actually. Pakibasa, Brother Dennis. Ayun po. But before I read, Sister Rhea Lina Mangawang, happy viewing rin po sa iyo. And yung first question po natin for tonight is manggagaling po kay Brother Manny Cabanilla. So, sinend po niya ang kanyang question through text message. Since hindi po natin siya makakasama for tonight, siya pa yung nag-send ng question po. Okay. Ang sabi po niya ay, Good Eve, mga kapatid ko kay Kristo, please paki-explain po yung Hebrews chapter 10 verses 26 to 29. Maraming salamat po at nawa pagpalain at ingatan nawa kay Panginoong Jesus, sabi po niya. So yung question po niya is sa Hebrews chapter 10 verses 26 to 29. Paki-explain nga daw po. Okay. If you allow me to read it, Pastor, I will read it, yung question ni Brother Manny. Sabi po niya sa verse 26 ng Hebrews chapter 10, For if we sin willfully, after we have received the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins, but a certain fearful expectation of judgment and fiery indignation, which will devour the adversaries. 28. Anyone who has rejected Moses' law dies without mercy on the testimony of 2 or 3 witnesses. Of how much worse punishment do you suppose? Will he be thought worthy who was trampled the Son of God underfoot, counted the blood of the covenant by which he was sanctified a common thing, and insulted the Spirit of grace? Sa 30, sabi niya, For we know him who said, Vengeance is mine, I will repay, says the Lord. And again, the Lord will judge His people. Yan po, Pastor. Yes. Alright, salamat po, Brother Fernan. Hebrews chapter 10. Before the explanation, I see some viewers here dito po that hindi pa na-mention. I wanna say hi kay Candace Santa Cruz and kay Kuya Ben Santa Cruz. Hello. Hello guys. Good morning. At it's good to see you dito sa Bible Cafe program. At least si Kuya Ben can understand the Tagalog, but I'm sure si Sister Candace is learning pa rin ang ating Tagalog. At si Jennifer Tablan, Sis Jennifer, thank you for watching itong live Bible Cafe episode natin. Please say hi also kay biglang nakalimutan ko ang hubby. Anyways, thank you for being online and being with us sa episode na ito. Sa 26 to 30, ito po ay sinasum up ng author or ng writer ng Book of Hebrews that hanggang sa araw na ito, theologians are still split. Hindi pa rin sila nag-agree who truly wrote ang Book of Hebrews. Many are saying na si Apostle Paul, many are saying someone else. I myself, I believe ang sumulat sa Book of Hebrews is actually a former priest
Yan, former priest, because he's knowledgeable about the location, the activities sa loob ng temple. Now, ang Book of Hebrews was written to a group, but a group of two kinds. There are those who are committed na to really follow ang ating Panginoong Yeshua, Jesus, according that He died for the sins of the world. At there is no longer needed for that sin offering na ginagawa nila sa temple. And also, the Book of Hebrews, ang setting po niyan ay ang temple sa Jerusalem was still standing during that time. So itong mga Hebrews, itong mga Jews na part of the house church na meron sila, na andun sila, they hear about what Yeshua had done, that He came, that He died, He resurrected, now He ascended up. That is the gospel. That is one way that they can introduce themselves to the kingdom of God. Naririnig nila yon, and yet meron silang option in the back of their mind na parang kulang pa rin ito. Parang yung dati makita mo yung priest there in their typical attire, yung robe nila very impressive according sa careful instructions ng yung ephod ng high priest. Siyempre dati mong nakikita yan sa temple, and yet ngayon ay you're attending a house church na very simple on the day, and then parang I can also go there and do all the sacrifices all over again. Yun ang yun ang gustong i-correct ng author dito sa chapter 10. Na sabi niya, ito na nga ang anak ng Diyos. He actually came and fulfilled what those sin offerings in the temple. Now, kung ito ibabaliwala mo pa. Kasi all the sacrifices sa Old Testament were only shadows of what Yeshua will fulfill, even sa appointed Passover. So ngayon siya namatay na. Now if one will truly believe sa kanyang mga pangako that He died to pay, to set him free from the bondage of sin, and whatever sin requires for him to be a free being, ngayon you're there, pero gusto mo ngayon bumalik sa temple and do all those sacrifices all over again. Kaya ang warning niya sa let me see, sa 29, ang sabi niya, of how much worse punishment do you suppose will he be thought worthy who has trampled the Son of God underfoot, counted the blood of the covenant by which he was sanctified a common thing, and insulted the Spirit of grace. Ibig sabihin, that's the only way you can be saved. What Yahweh had prepared from the beginning, na makita niya only by His grace, na ma-rescue niya ang tao doon sa kanyang kinalalagyan. And now, you babaliwala mo lahat yun, and you wanna go back again sa doing animal sacrifice. Ako, mas malaki ang pananagutan mo dyan. Kasi sa Old Testament, kung i-ignore mo lang yung habilin ni Yahweh through Moses, there is a punishment there. Let's say, sabi niya, do not commit adultery. You try to commit adultery sa panahon ng Old Testament, they will stone you to death. Let's say, don't work on Sabbath day. You work on Sabbath, and they will stone you to death. Imagine, that's just the Torah, and now the ultimate, what God, Yahweh, can do to us, sending His own Son. Even that you ignore, even that you set it aside, ako, there will be a worse punishment na pwedeng mangyari sa iyo. Yun ang sinasabi dito, Brother Manny, if you are watching right now. Ayun. Salamat po, Pastor Ram, sa kasagutan sa katanungan ni Brother Manny. And also, I would also want to greet yung pinsan ko po dyan sa May Manila, si Evelyn Dizon. Hello, Insan. I hope you're enjoying yung
Bible Cafe. You need to watch this every day from Monday to Friday. Marami kang matututunan dito. Okay. Amen. I wanna greet si Sister Melona Puda Garzano. Hello, sis. Kumusta diyan sa Bulacan? Meron pa nga siyang greeting sa atin. Sabi niya, hello po, watching here from Bulacan. And I've been communicating with Sis Melona, and she's been recommending ito pong programang Bible Cafe to all Filipinos, especially dito pa sa Amerika, to watch and to consider be their regular program. And salamat po, Sis Melona. Hopefully, we get to see you every live episode natin. It's good to see you here po. And again, I want to greet my sister, Bot Gamboa. Yes. Is watching us. Hello, Bot. Kamusta? Good morning, ne? Good morning. Okay. Ayan. Pag wala nang... I think we have series of questions po na pumasok po dito sa ating chat box, Pastor. And if you may, ay babasahin ko po yung isa sa kanila. This is coming from Sir Robert De Vera po. Ang sabi po niya, I think taga US of A po kasi, good morning po, Pastor, sabi niya. Nais ko lang po... Brother Robert dyan. Opo. Brother Robert, I believe nasa somewhere sa Middle East sila. Okay po. So sabi po niya, Pastor, nais ko lang po sana tanungin kung may basihan o criteria pa po ba ang isang mananampalataya para mag-serve sa Panginoon o humawak ng isang ministry maliban sa pagtanggap kay Kristo na siyang tagapagligtas. Salamat po, and all praises be to God. Yun po yung kanyang katanungan na Pastor Ram. Alright. Hello, Brother Robert. Kumusta na kayo dyan? At napakaganda nitong tinanong ninyo. It looks like hindi kaya ikaw ito na the Lord now is steering some healthy things dyan sa iyo na to serve the Lord, no? Para sa iyo ito. Well, number one, criteria or requirements wise, ang isang Bible, wag daw ipatong ang kamay sa bagong mananampalataya, sa mga new converts. Wag. Kung hindi ka new convert, you've been in the fellowship, you know the Lord for some time, that's good. Now, there are a couple of books you can check sa 2 Timothy, and I believe 2 Timothy and Titus, yung tinatawag na requirements of the elders requirements. Basically, kung yun ay it fits sa isang tao, pwede mo siyang gawin na kumbaga filter yun na qualified ba ang taong ito. Thirdly, pwede mong tingnan yung fruits of the Holy Spirit, kung napapagkakitain ba siya ng patient ba ang tao, siya pa'y gentle, and so forth. Pwede pong maging criteria yon, requirements kung paano natin masabing okay, pwedeng mag-serve ang taong ito. Baga yun lang, Brother Robert, we should be guided from there. Number one, ay tingnan natin yung hindi siya new convert, okay? Except for someday, kahit new convert na yan, ay utilize mo na yung tao eh. Kasi emergency na yon. We are now in the chaos state. Pero at the moment, wala pa naman eh. At least sa amin dito sa Amerika, sa Baguio, wala pa naman yan eh. Pero siguro sa mga places somewhere sa Middle East na pinugutan ng mga ulo, sinusunog ang mga Christian churches, pwede, kahit new convert, tira, humayo, tell them about the gospel. Pero otherwise, sa mga normal pa yung mga situation, wag yung new convert. Ang new convert ay sariwa pa yan eh. Sabi nga, ang mga Hudyo, I believe yung
pag namunga na yung, halimbawa nagtanim sila ng punong kahoy, even sa Old Testament, yung unang bunga niyan, hindi pinapakain ni Yahweh. Huwag mong kainin yan. I think the second or the third year na bunga, yun ang pwede mong kainin. Meron siyang parang i-clear mo muna yung minerals o kung nutrients na kanyang kinain na isinipsip sa lupa, naging bunga, let that go. Huwag mo munang kainin yan. Ngayon, kung talagang ignore mo yung instructions ni Torah, eto na naman ang tao, bunga na yan, sayang, kainin mo. Kaya, tendency, so many illnesses ang meron ng tao. Now, number 2, like I said, just look at, I think 2 Timothy and Titus for sure, nandun ang requirements ng mga elders. Thirdly, tingnan natin yung fruits of the Holy Spirit. Napapagkitaan ba ang tao na ay evident ba sa kanya yung fruit of the Holy Spirit? Yun lang ang pwede nating ma-advise, Brother Robert. Ayun. Salamat po, Pastor. At meron pong comment dito si Jonathan Bacani from USA. Sabi po niya, magandang araw po sa inyong lahat. Purihin po si Yahweh sa inyong programa. Patuloy po kaming sumusubaybay at tinatangkilik ang Bible Cafe. Sa inyong lahat po, Shalom. Ayan po, no? Shalom. Yan. At Albert Mangangil is also watching. Ayan, good evening sa iyo. Yan. Yan, ganun din kay Caroline Paustino. Yan, at meron po tayong question dito na manggagaling po kay Sister Minerva. Brother Dennis, pwedeng pakibasa? Yes po, Pastor. A question coming from Sister Minerva Ang, and it goes like this. Question po, is everyone allowed to say God bless? You or I mean, what can you say about the famous line, God bless you? So yun po yung tanong ni Sister Minerva, Pastor Ram. Yes. Okay. God bless you. Yan po ay naging common na parang farewell greeting, farewell phrase ng mga tao, God bless. Excuse me, ang tao should be conscious when he or she uses the name of God. Kung yung God na yon na they have in mind, na the God of the Bible, even Yahweh, we have to be careful using His name. Sometimes kasi, when you say God bless, hindi ka man aware you use the name of God Or let's say you're aware that is God, that is Yahweh, that is the God of the Bible. What is the bless or blessings you're talking about? Now, is that blessings according sa inyong disposal? Nasa kamay ba natin ang blessings na yan na Yahweh, blessings, yan, sa'yo. Kung yun ang, that's what we meant, then Yahweh is under you. Kasi Yahweh, blessings, sa'yo. Or are we actually saying, may Yahweh, I pray, may Yahweh will bless you. So that means we know ang ating place when we say, may God bless you. May Yahweh bless you. Paano naman i-bless ni Yahweh ang isang tao? Well, unang-una, ang kanyang buhay should be according sa kanyang Torah. Should be according sa kanyang instructions. Definitely, I'm just saying it, but nothing will change just because I said it. It's still up to the life of the person. In my wish, only my wish, that your life is in the according sa salita ng Diyos, and may Yahweh bless you with whatever you're doing according sa kanyang word. Kaya ang tao, wala naman siyang, unang-una, i-disregard ang authority ng scriptures. Number 2, he's not even interested to know the Bible. Number 3, he continues to live his life in a hedonistic life. How can I make Yahweh bless that person? Absolutely not.
Kaya minsan yung before we say, may Yahweh bless you, we have to be careful. And let's observe the person. Kaya lang sometimes nagiging we talk too much. We involve the name of God too much. Well, ngayon, we're starting to understand the scripture. We should not use the name of God in vain. Kaya yun, be careful lang when we say, may God bless you. Bless you. Yun. Ayun, salamat po Pastor sa kapalinawagan at oo nga, no? Maraming nagsasabi no, parang every time na ma-meet mo at nagkahiwalay na kayo, mayroon silang pabaon na ganong mga salita. Kung minsan ay hindi naman nila intention talaga na sabihin, basta lalabas na lang sa bunganga nila na parang goodbye instead of saying goodbye. Ayun, God bless you. Ayun ang mga sinasabi. At maliban po... Meron nga po tayong kakilala dito, mga swindlers, Brother Fernan, Brother Dennis, na talagang bago niya iwan yung mga nakurapot niyang pera, oh, God bless you, God bless you, God bless you. Kinuha na yung mga gustong ini-invest na pera ng mga tao, and then he comes back dito sa Las Vegas and spend it all for himself. Good time dito, good time doon. Pero pag narinig mo siya magsalita, God bless you, mga kapatid, God bless you. That's how they really abuse yung phrase na God bless you. By the way, I want to greet kung baka hindi nyo nakikita si Riza Rodriguez, Sister Riza. Hello. Magandang gabi, naimbag na gabi. Salamat, you are online and with us dito sa ating live episode. Si Vincent Ursabia, Maya pa, Bengi, kapatid, Vincent, salamat, you are online. At si Mark Cyrus Pawa, nakikinig din sa atin or nanonood din sa atin. At si Heroline says, he's on. Sis Heroline, welcome sa ating Bible Cafe. Ayan po. Ayan. Andyan din po, Pastor, si Alj Callejo Cabuco. Ayan, it's his second time po na manood ng Bible Cafe. Hi, insan dyan sa may Middle East. I hope na everyday ka rin manood ng Bible Cafe. And kahit na malayo tayo sa isa't isa ay magkasama tayo in a few hours. Ayan. Ayan, okay. Salamat. At ito, bigyan nating daan. Ang katanungan naman, manggagaling po kay Tanya Adrias. Ang sabi niya, Hi Pastor and Company. Ask ko po, ano po ang sin and practices po ng Sodom and Gomorrah para tuluyang i-destroy po siya ni God? Yan po ang katanungan, Pastor. Yes. Yes. Alright. Ask ko po, ano po ang sin and practices po ng Sodom and Gomorrah. Ang meron pong naging kasabihan. By the way, good evening Sister Tanya. May naging kasabihan yung kung ano ang practice ng mga taga-Sodom. Focus lang po tayo sa Sodom para hindi tayo makapag-quote or answer about sa Gomorrah. At least we can answer yung practice ng one of these two cities. Now, may kasabihan, what is Sodomite? Ayan, yung Sodomite ay ito po yung practice nila. Actually, pag nandun na sa certain age ang isang batang lalaki, they will have him yung magkaroon sila ng sexual relationship ng another na adult na lalaki. Pag yan ay nangyari, yung sexual relationship nila, then makonsider na siyang ang tawag doon yung sa adulthood. What do you call that term? Yung adolescence boy pa po? siya eh. Adolescence po. Yeah. Yes, from a boy to adolescence na siya. Kumbaga, yun na yan. Hindi na siya consider boy. Hindi na siya consider kid.
kasi nakipag-relationship na siya sa another lalaki. So, yung practice na yan was the practice ng mga taga-Sodom. Kung ganun din ang practice sa Gomorrah, I cannot certain. Hindi ko ma-release ang aking salita diyan, but I will say hindi po malayo na ganun din ang practice ng taga Gomorrah, dahil yan ang isang practice na i-declare ang judgment ng Panginoon, even sending fire and brimstone to destroy this para hindi mahawa ang mga other people, other cities sa ganitong klaseng practice. In short, it is a practice ng a typical what we call homosexual lifestyle. Yun po ang kasalanan or practice ng taga-Sodom, mga Sodomite. Kaya nga nung mag-visit ang mga anghel, binisit nila si Lot. At remember, mga lalaki po sila. Siyempre, lalaki looking ang mga angels. We're not saying lalaki ang angel, pero ang mga angels, they appear to be male. So, bakit ngayon ang mga tao, they are so attractive to have sexual relationship with them? Why? Because yun ang kaugalian nila. When they see someone so virgin looking, they wanna have relationship with them. Parang ngayon, ito po yung ito din ang dalang espiritu ng kaaway sa mga tao sa panahon natin. Makita natin na pabata ng pabata ang mga even sa mga TV contest, mga dance contest and everything. Makita mo, batang-bata. They dress them up as like a prostitute, and then gagalaw-galaw ang kanilang mga katawan at wala pong walang idea ang tao. Ito naman, anak, sige, magkipag-contest ka, manalo ka. Pero actually, you're telling your daughter, your child, it's alright to look like a prostitute, to dance like prostitute. Anyway, you will win, who knows, may manalo ka dyan. Pero yan po, ang espiritu pa rin na gumagalaw ngayon even sa panahon natin. Ayan. Totoo po yan, Pastor. At mas masahol para ngayon, Pastor, dahil nakita natin na yung same-sex marriage ay linilegalize pa ngayon. At kung minsan ay yung mga tumutulig sa kanila na they are saying na ito ang katuruan ng Panginoon, na ang pagsasama ay between man and a woman. At kung minsan ay sinasabing equal rights yan, dapat may rights din kami. At kung minsan ay pinapaboran ng mga korte or yung authority, yung itong itong mga homosexual, kumpara doon sa mga nagsasabi ng katotohanan. So masasabi natin, Pastor, in addition na rampant ngayon, hindi lang rampant, publicly acknowledged, even sa church mismo ay ginagawa nilang nagkakandak sila ng marriages sa mga ganitong mga same-sex marriage na noon ay kinondemn na, pero ngayon ay parang practice ngayon ng even sa church natin. Napakalungkot po. Ayan, and Pastor Ram, if you allow me, Pastor Ram. Yes. Sa topic ba natin yan? Opo. Sa topic natin? Yes po. Okay. Parang meron po yatang Pastor, ginawang parang certain organization na kapag yung isang tao is yung advice pa nila kung gusto nilang maglantad. Parang meron na rin po yata dito sa Pilipinas na gano'n, na kapag if they want to open up, ay meron po silang parang counseling din na nangyayari. Parang sad to say na pati dito na po sa Pilipinas ay meron na pong gano'n. So parang steps po. Magladlad. Opo. Yes. Anyways, ang alam natin,
ang mga ganitong klasing tao at this spirit ay nakaposisyon po sila sa mataas na parte ng structure ng government or ng system na ito. Kaya even dito sa Amerika, ang kung ikaw ay you refuse na halimbawa yung same-sex marriage ay cover siya ng halimbawa nasa state ka ng naisabatas na yung same-sex marriage. Pag ikaw ay nag-refuse na to conduct, ang mangyayari ay i-strip ka nila dun sa privilege mo bilang church. Kasi bilang church ay tax-free ka and everything, meron kang ID, meron kang privilege from the government, but the moment you refuse that, ay mai-strip lahat yan, even yung license mo, pwede nilang tanggalin sa iyo. Ganun po kakapangyarihan sila dito. Kaya this is really coming from a principality na kinokontrol niya yung matataas na posisyon sa government. Kaya it's just a matter of time, isa-suffocate po ang mga Christians. Ito pa ngayon, pag nirefuse mo ang ganitong klaseng pag-iisang dibdib, ika nga sa Tagalog, ay pwede nilang mabawi yung lahat ng kanilang naibigay na contribution, whether tithes or pera. You have to give it all. Bakit now you're refusing our right to get married? Yung mga bagay na gano'n. Kaya really, ang Christianity is now under attack on all sides, ika nga. Malakas po sila. Kung pinag-uusapan lang physical o dito sa mundong ito, they're actually powerful. Yes, po. Ayan, Thank you po, Pastor Ram. Pastor Ram. At bago po tayo magpatuloy ay meron tayong babatiin dito. Happy viewing po kay Ma'am Patricia Madrigal, founder, CEO at president po ng Madrigal Foundation Incorporated. Ayan, magandang Happy gabi viewing po sa Ma'am Patricia. Hello. Ayan. Ano po yung company niya, Brother Fernand? Madrigal Foundation Inc. Hindi ko alam kung ano yung specific na kwan po nito. Parang klaseng company po ito. Yes. Yes, so welcome po sa ating programa. I also want to greet si Sir Errol Dacame is watching. Si Sir Errol. Ayan. Magandang gabi po. At salamat for Yahweh help us. At we have a broadcast today. Salamat po. Si Paula Narda Asuncion. Ayun. Welcome po, ma'am, sa ating programang The Bible. Si Paula. May you enjoy. Sister Paula. Opo, yes. Opo. Paula, Iga Palayne. And also sis Cory Guevara Orlando. Sis, magandang gabi. Magandang umaga. Kanina na magkasama pa lang tayo, no? Please say hi kay Brother Randy and children. Salamat for being with us sa ating live program. Ayan, at pahabol po, nabati po kay Marie Chris Canlas. Hello. Diyan po sa Venice, Italy. Yan, happy viewing. Ganon din kay JB ng kapatid po ni Ren po ito. Hindi po si JB yan. Yan, at Ayan po. yan. And another question, Pastor, coming from your sister, si Sister Bota Gamboa po. Oh, okay. Ayan. Sige. Sabi po niya, Pastor Ram, it's either Jesus is my Lord of all or not all, sabi po niya. How can one obey this while living in a very secular world without getting involved in a cult church? Ayan po, yung katanungan ni Sister Bota Gamboa po. Yes. Without getting involved In a cult church po. Opo. Oh, okay. Yeah. Well, unang-una ang ating Panginoong Yahweh, He is so involved sa mga taong truly seeking Him.
Kaya as long as we are willing, as long as we place ourselves under sa disposal, submitted tayo sa Kanya, I really believe that Yahweh will complete anything good that He started in us. He who began a good works in you will complete it. Yan ay pangako niya, even sa book of Philippians. So now, once we get to know ang ating Panginoong Yeshua as our personal Savior, remember, keep that in mind that we just enrolled ourselves into the righteousness of Yahweh. We haven't, ang problema kasi, itong false doctrine na pumasok sa church, na the moment they pray, and hindi pa naman sila proven kung sila ay totoo yung kanilang pagtanggap o hindi, someone's already declaring them that they are saved. Yun ang problema kasi. Now, let's not listen to people. Let's not listen to man. Now, we can start by recognizing ang ating Panginoong Yeshua, even Jesus, as our personal Savior. And then after that, we ask the guidance of the Holy Spirit sa ating buhay. We start to engage ang ating mga sarili sa pure word of God. Sabi nga ni Peter, consider it as a pure milk ang salita niya. Parang ano mo siya, i-introduce mo sa iyong sarili dahil nung tayo makakilala, actually we have that old character in us. Replace that with the godly character by exposing ang ating mga sarili sa salita niya. Now, by grace, by more empowerment na mangyayari sa atin, the more we put our attention sa physical, sa material na bagay, and now we are gearing into more spiritual, the next thing you know, Yeshua will truly be the Lord of your life in all things. I believe nandun din yung protection natin na hindi mahulog o ma-involve o makinig sa mga teachings na it will ended up cold. It will ended up halfway lang pala. And yet, man assured me, but God disapproved me. Yan ang nangyayari sa maraming teachings ngayon na sinabi ng man, pray mo itong prayer na ito. Okay, congratulations! Ikaw ay pupunta na sa langit. Siyempre, ang tao, ano yung basis para pupunta ako sa langit? Dahil pinray ko yung prayer na yun. Yun na yun. Pero hindi siya matuturuan ano ang gagawin niya from there on. Para bang binigyan mong pagkakataon mag-start yung halaman, pero hindi mo naman diniligan, hindi mo naman siya inilagay sa araw, anong mangyayari po dyan? The next thing you know, ay nawawala na yung interest niya sa mga godly instructions ng ating Panginoon. Yun ang step by step lang naman yan Wala yung overnight. Kundi every day, we have to surrender our lives to Him. And then our life to Him. And then Yahweh will ever be so involved dun sa mga tunay na naghahanap sa kanyang katotohanan, sa kanyang kaharian as well. Yun. Yeah. Salamat po, Pastor Ram. Salamat. I also want to greet ang aking pamangkin na si Raymond Gamboa. Raymond, kamusta? Salamat for being with us sa episode na ito. Welcome kaya katamong programang Bible Cafe. Ayan. At pwede rin nating bigyan daan ang isa pang katanungan nanggagaling po kay Sister Wilda. Ang sabi niya, Pastor, sa Proverbs 4, how can we dedicate each part of our body to wisdom and God's honor? Salamat po. Okay. How can we dedicate each part of our body to wisdom and God's honor? According sa Proverbs 4. Well, one is meron po akong narinig na ang usual na procedure how to invade yung isang kingdom. Remember, nung panahon ng sa biblical time, ay usually ang mga kingdom like city of Jericho, yan po ay walled city yan
walled city. Usually sa mga walled city, may mga towers sa four corners at least. Yung mga towers na yan, ay nandyan po yung mga generals, yung mga people who strategize how to protect ang kanilang kingdom, castle or whatever city meron sila. Nandyan po ang mga towers sa four corners. Now itong mga towers, they communicate from one tower to the other. Ganun po ang ginagawa ng mga tao mga military na trying to protect people from coming in. Now, when you invade, pag na-breach mo yan, pag nakagawa ka ng butas, one of the sides, one of the walls dyan, at you were able to bring your army inside, alam po ninyo ang una nilang ini-invade? They immediately go to the towers. Pag nakapasok at napatay nila, kuha nila yung mga towers, itong mga army, yung mga tao sa loob ng city, they will be so confused. They will not know what to do from that point. The invasion will be so quick and easy from there. Now, tingnan natin yan sa positive side. Ang positive side po niyan ay ang tao, Sister Wilda, will not offer himself or herself all parts of his body or her body to Yahweh until first he has to understand who he is or who she is before Yahweh. Kasi ngayon, ang nangyayari is people thinking they were freed so they can do whatever they want to do. Actually, we were only freed by the bondage of sin. Now, the purpose of Yahweh freeing us from the bondage of sin, so now we can engage to righteousness. Yun ang hindi naiintindihan ng tao. Yan ang hindi naiintindihan ng maraming Kristiyano. Kaya ngayon, free sila. Now they're free to live hedonistic kind of life. Opposite ang nangyari po sa kanila. Now, kung tayo, let's kumbaga, register sa ating mga kaisipan that we are all servants of Yahweh, especially those whom He set free from the slavery of sin. We are all slaves now. Kaisipan muna, sila ako ni Yahweh. So now, what must I do? Doon ngayon, part by part, we can start to offer our bodies sa ating Panginoong Yahweh for His disposal, for His pleasure. Hindi po sa pleasure na kung anong gustong gawin ng ating katawan, but kung ano yung pleasure ng ating Panginoong Yahweh sa atin. Yun, ganun po mangyayari yan. Kaya napaka-importante na ang ating kaisipan should be saturated, should be surrendered sa salita ng ating Panginoon. Then, wala po tayong problema mag-submit sa Kanya. Yun. Salamat po, Pastor Ram. Pastor Ram. At follow-up question po doon sa nabanggit nyo po ninyo na ayaw nilang magpasakop na kay Yahweh. Parang slave nga tayo ni Yahweh. Pero yung iba ay slave sila ng mga money nila, yung mga material na bagay, ay dahil sila po ay wala pong understanding sa salita ng Panginoon. And sometimes too late na kung sila ngayon ay nasa condition na parang wala na silang magawa, yung pera nila walang magawa, o yung ambisyon na, right, doon lang po sila ngayon umaasa o doon lang sila lumalapit sa Panginoon. Ang mga ganito bang kondisyon, Pastor, all the while ay na-enjoy nila yung kanilang mga parang na-slave sila sa pera. At ngayon ay magsisi sila kung saan ay nandun na certain, sabihin natin may cancer at certain ay mamamatay na sila. Ano kaya ang possibility na sila din ay mapatawad dahil maraming naniniwala, ang sabi nga nila, God is merciful, kaya hingi ka lang ng tawad sa Kanya, magmakaawa ka lang ay papatawarin ka na niya. Ayun, karamihan po ang
meron pong mga ganun na kaisipan, Pastor? Oh, well, alam natin, we do hospital visitation, Brother Fernan. Sa hospital, ang mga tao, lalo na yung mga malapit ng mamatay, ganon. Kahit sinong patanggap mo sa kanila, tatanggapin nila eh. Halimbawa, kilala mo ba si Indira Gandhi? Ay, hindi po, sabi niya, sino yun? Tanggapin mo siya. Malapit ka nang mamatay. Opo, tatanggapin ko. Para ano ba yan? Sasabihin niya. Tapos yung susunod na, kilala mo ba si Buddha? Hindi po. Tanggapin mo siya. Opo, tatanggapin ko yan. Ang tao, pag desperate na yan, tatanggapin niya anyone that you will introduce sa kanya eh. So, yan ba ay tunay na kaligtasan? Ang tanong ay, you are only doing that out of your desperation. Kaya it's so hard to determine kung kahit na si Yeshua ang i-introduce nyo sa kanya, but paano natin ma-determine na talagang tinanggap niya nga, ni-recognize niya? Unang-una, naunawaan niya ba bakit niya tinatanggap ang ating Panginoong Yeshua and everything. Ay mahirap na mapunta ka pa sa kalagayan na iyon. Now, we're talking mga unsaved ito, Brother Fernan. Totally different sector po ito. Magkaibang sector. Earlier, we were talking about servants of Yahweh. Pero, pag ikaw ay na-consider na servant of Yahweh, let's picture this. Diyan sa Baguio, marami po tayong diyan sa tinatawag natin hangar. Nandyan po ang bilihan, no? Kayo pong mga nanonood at pupunta kayo sa Baguio, gusto nyo mamili ng mga murang gulay, tanong po ninyo, nasan yung hangar? H-A-N-G-A-R. Yan, hangar. Punta kayo doon, nandun po. Doon nanili ang mga locals ng Baguio. Huwag kayong mamili dito sa tourist side. Dito sa tourist side, ako, medyo iba yung presyo dyan. Punta kayo sa hangar. At sa hangar, marami pong mga gulay dyan. Actually, dyan din ako namimili ng mga gulay, pag gagawa ng spaghetti, kamatis, ayan. Doon po, makikita mo yung mga kamatis, may mga condemned na, yung mga sira ng kamatis. Imagine, kung itong isang basket, sira na itong mga kamatis, lahat yan, itatapon na. Pero meron pang nagtiyaga, sabi niya, sandali, wait, bago niyo itapon yan, pwede bang makalkal to? Pwede bang matingnan ulit? At tingnan ko kung ano yung pwede bang magamit. Alright, sige po, you do it. O ito ngayon, titingnan niya, one by one. Ay, pwede pa to. Ayan. Ay, pwede pa to. Ay, pwede pa to. The next thing you know, meron kang ilang kilo na pwede pa sa malaking basket. Actually, ito po yung mga na-save ni Yahweh. Ito po yung mga napiling maging servant. Imagine napili kang maging servant kumpara doon sa napakaraming pinanggalingan mo na sila hindi man gumalaw sa kanilang kinalalagyan, and they are destined to be in the place where Yahweh did not prepare for us. Tayo po yun. Tayo po we are also heading that way, but only by the grace and mercy of Yahweh. Tayo po ini-rescue niya. At ngayon ay kabahagi tayo dito sa maliit na portion doon sa pinanggalingan natin isang napakalaking basket. And then ngayon nagre-refuse pang mag-serve ang itong mga tao. Wow! That means they truly do not understand what took Yahweh to bring us dito sa tayo'y makakilala sa kanyang anak, even si Yeshua. Yun pong nakakalimutan, yan ang hindi na ituturo sa mga pulpito. Kaya mga Christians ay relax sila. They don't know kung anong klaseng destiny na ni-rescue sila ni Yahweh. But sabi nga, leave your salvation with fear and trembling. Understand what took Yahweh to bring you here. Yun pong ibig sabihin, no? Ayun. Salamat po, Pastor. Ayun. At meron ditong comment si Marilu doon sa nasabi niyong hangar. Sabi po niya, bagsakan po sa site ng Baguio. Ayan, bagsakan ng mga vegetable. At binigyan din ako ng notice. Pasensya na po at may na-misread ko po ang pagbati ko kay Marie Chris Blas.
hindi po kanlas. So, sorry po. Pero anyway, Marie Chris, thank you for watching. Alright. Ayan po. Ayan, si Brother Joseph Gonzales Reyes rin po ay nanonood. Brother Joseph, nanonood daw po siya sa kanyang bahay. Hello, Brother Joseph, na-miss ka na namin. Ayan. Joseph, alright. Mhm. Okay, Pastor. Okay. Wala na ba? Sabi ni Sister Cory Guevara Olyado, magandang umaga po, Pastor Ram. Magandang gabi po sa inyo dyan sa Baguio, Brother Fernan and Bro Dennis. Yes. Maraming salamat, Sister Cory Guevara Olyado. Happy viewing po. Okay, pero ito, Ilocano ito. Meron po tayong comments na Ilocano. Ayan. Galing kay Als Kabuko. Ayun. Sabi niya, when insan Harold, makaadal ti sao ti Diyos. Ayan, parang nung nasabi na naka-online siya ay sabi niya, yes, i-translate ko po sa Tagalog po ito. Sabi po niya, oo, insan Harold, para makaadal. Ibig sabihin na mapag-aralan ang salita ng Diyos. Yun, amen. Ayan, at salamat. Just continue listening to this station or to this program. At sigurado po, marami po tayong matututuhan para tayo po ay magkaroon ng tamang landas patungo po sa kaharian ng ating Panginoon. Ayan, at sige po, eto po Pastor, na-observe po natin sa panahon na po natin ngayon, yung mga earthquakes, masyadong malalakas, yung mga lugar na kung minsan ay dati hindi umuulan, ngayon ay nagkakaroon na ng ulan. Dinadaanan na ng bagyo. Yung mga isda ay namamatay. Parang abnormal yung weather condition natin. Ito ba ay sign na we are already in the end times, Pastor? Well, definitely po. We are in the end time. Kumbaga, ang sinabi po ng Matthew chapter 24, alam natin na there will be war, rumors of war, and there will be pestilence, there will be famine, there will be earthquakes, di po ba? Now, tingnan natin itong war, any moment, mag-i-erupt po ang war. Between nations and between kingdoms. Now we're talking sometimes ang NATO against some countries that are considered allied. Alam natin dyan, ang Russia, China, and even itong tinatawag na BRICS country. I'm sure meron din silang commitment to ally themselves to go against kung NATO man o sa Amerika. So war is coming. War is coming. And yet ang sabi ng Panginoon is do not panic. Ito'y pasimula pa lang. There is more coming other than sa war. Now yung pestilence kasi ito ay panggagalingan ng sakit, at alam natin ngayon dito sa West ay bombarded ang mga tao ng tinatawag na antibiotic, na kahit minsan ay hindi man kailangan ni-administer yung antibiotic ay antibiotic kaagad. Anong ginagawa nila? Sinusuppress nila yung mga kakayahan ng body to go against any minor infection. Kaya yung antibodies is confused and so weak na sa mga tao. Kaya yung mga tinatawag na super bugs, yung mga super virus na hindi na sila namamatay sa any kind of antibiotics is now here sa America actually, and it's now starting to spread according sa CDC. So yun ang panggagalingan ng pestilence, na magkakaroon ng sakit na people have no clue on how to cure it, and it will actually cause many lives, fatalities. Yan, pestilence. Famine. Pagdating naman sa famine is the same dahil so too much bombardment of pesticide, na yung mga bugs diyan ay hindi na sila kahit po diyan sa La Trinidad, sa Baguio, Brother Fernan, alam natin may mga super bugs na diyan Too much use of mga synthetic na mga
anti ano yung pamatay ng insekto, insecticide. Yes. Yan padating po sila eh. So meaning it's just a matter of time famine will happen. Alam natin how many mga butterflies, ang mga bees are actually dying. What's that? Early this year, a German study na ang 25% ng mga flying insects are actually dead or eliminate. Imagine 25%. And flying insects basically yan ang nagpo-pollinize. Pollinate ng mga pananim. So yan, we know famine is coming. Ang mga fish sa dagat, sa mga ilog, namamatay dahil sa too much chemical lang dinadamp nila sa famine is truly coming. Ito'y pahinog pa lang eh. Pahinog. Pag ito ay came all together at one time, I believe we are entering the Great Tribulation period na. You don't want to be there. At least let's get out of here. By the grace of Yahweh through rapture, kung mangyayari na pupunin niya yung mga saints bago tribulation, well, let's just hope na mangyayari yun. If not, let's go to the halfway. Kumbaga, yung mid-trib, kung wherever, kung kailan man niya piliin na sunduin niya ang mga saints, nawa ay kabilang po tayo. Kaya, there is no huwag na tayong maghintay pa doon eh. Kumbaga, right now, mamaya, pwede ka lumabas, maaksidente ka, mamatay ka, o mahulugan ka ng kung tarayong. Pag tingala mo, mali yung pagtingala mo, mamamatay ka. At dapat ang mga tao should be ready at all times. Hindi po natin hawak ang ating mga buhay. Yes. Ayun. Salamat po, Pastor. You, at doon sa masinabi po ninyo ay doon sa tribulation, nabanggit po niyo ito, kasi ito na yung time na matetes po yung faith natin sa ating Panginoon. So, kung yan po ay parang sign na yung nabanggit natin na end times, mga nangyayari sa ating panahon, at ang tribulation, parang yan yung umpisa. Paano naman po natatapos yung tribulation, Pastor? At ano ang parang kahihinatnan sa mga tao na na-save pagkatapos po ng tribulation? Kung nasaan po sila, kung dito o kung sa langit, gano'n, sa kingdom ng ating Panginoon? Opo, Pastor. Yung mga na-save po na kaluluwa pagkatapos po ng tribulation. O pagkatapos ng Great Tribulation? Opo, Pastor. Kasi pagkatapos, di ba, yung 7 years, itong first 3.5, ito po yung tribulation. And then yung the next 3.5, yun po yung Great Tribulation. Dito po ba o dito? Yung tanong ninyo. Doon po sa after yung yung Great Tribulation po, Pastor. Opo. Dito? Opo. But after ng Great Tribulation, supposedly, doon na po yung second coming. Doon na tayo pabalik with the Christ. Babalik na po siya ang ating Panginoong Yeshua at magta-touchdown siya sa Mount of Olives, and then magsaset po yung millennial kingdom. Doon po mag-i-start yung tinatawag na righteousness with a rod of iron. Yung force righteousness ang mangyayari po dyan, kasama yung mga saints na dyan. Pero yung pagsundo ng ating Panginoong Yeshua, when will that be? Will that be before yung tribulation? Or will that happen after ng tribulation, bago yung Great Tribulation? It doesn't matter. At least nandun na yung mga saints, kung ano man yung timing niya. And then yung pagbalik natin, kasama natin siya. Where we will follow ang ating Panginoong Yeshua as He comes back and touchdown dito sa mundo for second time. Ayun. Ayan, before we go to the conclusion of our program, ay pagbati po kay Sister Faith Bautista Sese and kay Brother Ver Libranda. Sabi po niya, good morning, Pastor. And kay Sister Malu, may comment po siya. Hello, friend Cora, for tuning in sa Bible Cafe. Glad to see you online, sabi po niya. Share this program for your friends, sabi po niya, Pastor. Ayan. Absolutely, yes, absolutely. Yeah, Brother Ver, magandang umaga. Umaga dito sa atin.
punta ka man dito, kape tayo. Hindi na rin ako matutulog niyan eh. Kay Sister Faith, Maya Pabengi, Sister Faith, please say hi kang Christian, your lovely hubby. Salamat for being with us sa live episode ng Bible Cafe. Ayan po. Any other question po dyan? Wala na po, Pastor, na kaming nare-receive na mga questions. So again, we are inviting pala kayo mga naka-online, mga viewers namin na mag-send po kayo para meron po tayong mapag-usapan tomorrow. Pwede niyo yang ibigay ng advance yung mga nasa isip niyong mga question. Yan. Yes. So alright, kung wala na po tayong mga questions for the day, again, tayo po nagpapasalamat sa ating mga viewers, sa mga gumising ng maaga, at sa mga nag-stay late just to watch us. Salamat sa mga comments and everything. Any parting words dyan sa ating main studio sa Baguio City, mga kapatid? Opo, si Brother Fernan po ito at muli nagpapasalamat po kami sa inyo, sa inyong tiyaga, sa pag-send po ng iyong mga katanungan, mga encouragement, at maski anong comment po yan, maliit man yan o mahaba, ay pasalamat po. At nafe-feel namin na you are part of this program, The Bible Cafe, nahatid po sa inyo ng Leader News Philippines. Ayan, continue to subscribe po dito sa page ng Leader News Philippines, and every time na mag-online po kami ay mano-notify po kayo. And syempre, bon voyage po kay Brother Fernan dahil paalis po siya for US of A, and I hope na makapag-minister din po siya sa USA. Maraming salamat, Brother Fernan, for your time dito sa Bible Cafe, and we're looking forward na makabalik ka po dito. Yes, maayos at payapa. Yes, at nanonood si Marilu Vergara at papayagan ako niyan na babalik. Ayun. At kung kaya ko ring mag-set up ng satellite studio, pwede. Titignan natin. Sa technology po ngayon ay wala pong imposible. Basta ito ay sa ikakaluwalhati o in glorifying our Lord, ay pwedeng-pwede po yan. Yes. Brother Fernan, tanong nyo kay Engineer Oliver kung paano po i-set up yun. Ayan. Ayun. Yes. Andyan kayo sa Sacramento, dito po tayo sa Las Vegas, at meron din tayong mga co-anchors sa main studio sa Baguio City. Ngayon lang nag-appear dito si Pastor Renan. Mangonon, Pastor Renan, welcome. At we are about to say goodbye, but anyways, you can always watch itong ating episode sa recorded Salamat for even saying hello sa amin. Salamat, Pastor Renan. Earlier, we greeted sina Pastor Lito, sina Pastor Ruel, Pastor Edwin. Anthony, si Pastor Edwin, na nandun sila sa Bacolod. At usual ministry, sila ay giving their hand and time, helping out ang orphanage na anong pangalan, sina tatay, no? Tatay yata tawag nila doon. And sino pa dito? Meron pa nag-comment Ilocano. Anyways, we can read that next time around. Again, ang ating pong naging Proverbs for today. I think this is critical na lalo na sa ating mga Kristiyano, nakapagsimula na po tayo. And the enemy, alam natin, for all the things that he committed to rebel and to try to be like Yahweh himself, siya po ay na-disbar. Na-excommunicate po siya. And he knows he has no place sa kingdom ng ating Panginoon. And so he will do everything to stop those who have a chance to enter the kingdom of God. And usually that is us, tayo pong mga tao. Tayo din po nabigyan ng pagkakataon to know the way to get to the Father and through Yeshua by recognizing to
to have that state na tayo ay malinisan sa ating mga kasalanan, and then the path will be set before us, sabi nga po ni King Solomon. And at one time sa ating buhay, we started heading to that direction. And yet, many things can actually pull us to the right or to the left. Alam natin, the influence outside or the person inside. Pwede pong mag-decide tayo. Pwede natin piliin yung comfortable life o pwede natin piliin yung buhay na wala tayong master, wala tayong boss. Ika nga, pwede po yun. Anything can happen sa atin. Salamat sa Proverbs reminding us, let's just continue po dito sa path na ito. Any doctrines coming from man, you don't need to do that. To serve Yahweh or to commit, to devote yourself kay Yahweh is actually an option if you want to do it or not. Let us not listen to that kind of doctrines because yan po is almost to the label of being a cult. Whatever gospel title meron sila sa kanilang mga church o sa kanilang fellowship, kahit ano pang ilagay mo dyan, na Christian or kung anong title, it doesn't matter. Pakinggan po natin kung ano yung mga doctrines na lumalabas po sa mga preaching, mga mensahe sa pulpito. If it is not according sa word, then we should not continue to listen to that because we will end up going halfway. Di po tayo makakarating sa kabuuan or sa direction na gustong kung saan tayo ini-invite ng ating Panginoong Yahweh. Just a reminder lang po, a beautiful Proverbs ng sa araw na ito. And before po ako magpaalam, I wanna greet si Sister Ligaya Asturiano Aquino. Ayan, Sister Ligaya. Welcome po. At salamat. Even before we close our program, ay nandyan po kayo. Anything else sa atin? Pahabol lang po, Pastor, kay Andy Diaz na kasalukuyang nanonood po ngayon sa ating programa sa PSA, Saudi Arabia. Yan lang po ang pahabol, Pastor. Alright. Yes, Kuya Andy, salamat po for watching ang ating live program. And Ate Wilda has been online even from the start ng episode na ito. May everything well po sa inyo dyan. Nawa, we will see you soon. Pag kayo po'y nakauwi, that will be the time also na nandyan ako. Ganun din po kay Sister Rosana. Sister Rosana, hello, good morning. Salamat at you're even saying hello sa iyong message dito. Salamat. And with that, we'll continue ang ating pong mga episodes even this week. Pray for us because the enemy will do everything to stop ito pong mga ganitong klaseng programa. And yet, alam natin who is with us at ang ating Panginoong Yahweh will always be with us to have this program broadcast dahil marami po tayong napapag-usapan na nakakalugod sa Kanya. Yes. Po? At hopefully, nakakatulong po sa inyo bilang aming mga kaibigan, mga kapatiran, mga viewers po ng Bible Cafe. Please, again, we encourage you to spread the word, share po ninyo sa inyong mga Facebook accounts. That is one way you can help us propagate the gospel through this program. Yes. At as we always say, salamat po. We appreciate your time. We appreciate your support and prayers. At nawa, ang bawat sa atin ay mabuhay po tayo sa pangalan po ng ating Panginoong Yahweh. And as we always say, Shalom. Shalom. Yes. Hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church,